3.4 kilometer to go. Marating na namin yung destinasyon naman na Simbahan dito sa Malolos, Bulacan. Ang problema, ito na yung moment na tinatamad na ako pumidal. Yo, good morning. So dito tayo ngayon sa labas na pumipidal. Time check 4:40. Pupunta ako na Makati Avenue. May rides kami ni Master Gilbert. As usual, dalawa na naman kami ulit. Huling duo namin noong December 2021. Kasamaang pala, hindi ko na-upload yung video. At yun din ang dahilan, yung rides na yun. Ba't di na ako nagbablog? Kasi na-COVID ako nun. So ito, ang dilim. Ay, ang dilim-dilim. Si Master ay nandito na daw siya. Ayan. Si Pugi, oh. Yun. Ginisa. Ayos. Ano tayo? Akyat mo, kunin ko muna yung ano ko, ID. Kalimutan ko eh. Si Mars, okay lang. Si ano ngayon? Si Tabo nata. Tabo niyo yan? So, ganda ng pagka-sit up ni Master, oh. Wow. Wala, ganun pa rin. Choppy. Anong tawag niyang mandilbar mo? Kantot. Ay, Kantot. kanto bar. Kantot bar. Gastos. Batot. So, ayan. So, punta muna tayo sa third floor para kunin ang ating Teng. Yun, oh. Sabi ko na yun, madilim. Kuha lang ako ng ID, Teng. Nakalimut. Ha? Ay, akala ko si Titing. So, ano kami? Sa Malolos, Bulacan? Si Bars pala. So, ayun. Dito nakalagay ang ating okay. Tapos kuha tayo ng ating face mask kasi wala tayong tube mask ngayon. Ayan, kuhain natin. Tapos may pang merienda tayo dito. May naiwan ako dito. Nandito ba? Ba't wala? Ito pala. May natira pa tayo. Lights off. Pre, kinuha ko yung belt bag ko, naiwan. So, Malolos, Bulacan ng puntaria namin ngayon ni Master. Pinauna ko na siya. Ayun na. Alright. Master is behind me. As usual, trangkurista tayo. Ayan. Nandito tayo ngayon sa Sito. Sa Sito tayo ngayon. Bound to Malolos, Bulacan. Okay. Wala. Aakit pa kami dyan. Maybe. Maybe not. Tingnan ko muna ang aking mapa. Okay. Right now we are here in Balintawak. Parang may tumalsik, ha? Balintawak. Nakarating kami dito nang wala ang kaproblema. Pugi pa rin kami. Ayan. Si Master. So we are under the tulay. Skyway. Ano ba ito dito? Kaya, ang lugar na ito. Against the light. Okay. Si
si Master nandyan lang sa tabi. Sa likod pala. Balintawak. So ayun, bawal daw doon sa areang yon. Bawal daw doon, sabi ng guardia doon, nagsisinyas. So dito ata kami aakyat. Anong lugar na kaya to dito, Master? Ano to eh? Paano na to eh? Monumento, di ba? Papuntang monumento. So balik muna kami doon. Nandun na yung ibang bikers. Umahon na siya, ayun. Sana tama yung dadaanan. Okay. Ito muna tayo. Chow time muna, chow. Fried itik. Okay, go. Ayun ang itik. Halagang 70. Plus 1 rice. Dalawa. Yan o. Alright. Usok-usok pa oh. Masarap dito. Ikawayan, Bulacan. Ikawayan. Ayan. So, mabagal lang yung pacing namin. Wala kaming ensayo ni Master. Tamang 20-25. Pag malas-malasin 30. Keep lang namin. Let's go! So ito, minalawala na naman ako ni Google. Ito si Master. Saan ba yun? Ayun pala. Hindi ko alam kung dito ordo ng daan or dito. Gulo. Parang doon ata. Punta natin. MacArthur. So MacArthur Highway kami. 16 km to go. Makikita ng mga ngiti namin. 16 km para makarating kami sa aming destinasyon. MacArthur Highway. Alas 8 na pasado. Before mag 9 o'clock nandun na kami. Bukawi Market. Okay, dito na kami sa Bulacan. Ayun si Master. So mga siklista, picture muna sa landmark. Ayan sir. Okay. 3.4 km to go. Marating na namin yung destinasyon naman, simbahan. Dito sa Malolos, Bulacan. Ang problema, ito na yung moment na tinatamad na ako pumidal. Ang tamad ko na pumidal. Buisit. 3.4 km na lang ha. Saka ba ako tinamad? Anak lang. Si Master nasa likod ko. Tinamad na talaga ako. So kunting-kunti na lang. 200 meters na lang makarating na kami. Sakto rin dating namin dito. Umuulan na. Ambon na. Ayan, hanapin lang namin kung saan yung daan. You've arrived. Arrive na daw. So ito. Ito na yung simbahan na yun na sinasabi ni Master. We are arrived now.
Ayan si Master sa tabi natin. Ito, pauwi na kami ni Master. Ayan si Master. Nandito na kami sa Manila North Road. 22 kilometers babaybayin namin hanggang sa karating kami. So mahaba-haba itong kalsadang 22 kilometer. Master, okay ka lang? Ayos. So time check 10:51. Let's go, Master. Talo ko kay Master, naka-sweater siya. Wala. Ayan, tapos ang init. As you can see, tirik na tirik yung araw. Ayun. Sakit talaga sa balat. Tapos yung kalsada, as you can see, ang dami niyan, ganyan. Biyak-biyak ka. Sakit lalo. Hindi ka makapokus sa builo. Yung hangin hindi na halos umiihip sa'yo, kaya pumapalab talaga yung init. Grabe, mahirap. Pauwi na kami, MacArthur Highway, ganyan ang kalsada, ang daming biyak-biyak, ganyan, no? Hindi ka maka builo. Okay lang sana kung builo, at least yung hangin malakas ang palo sa balat mo, baliwala yung init. Pero dahil sa lubak, ayun, ang init ng araw talagang dikit sa balat mo.